nahihirapan tayo dahil ayaw ng mga local government. So, yung Pilipino, simply, hindi lang po sila interesado sa ngayon sa federalism. Kailangan mo na ipaintindi sa Pilipino kung ano po yung kabutihan, mga pros and cons nitong federalism. Kung makakabuti naman po sa kabuuan, mga Pilipino, I'm for it. Sa ngayon, unahin mo na yung education campaign, kung makakabuti ba ito. If not, sa tingin ko, matutulog lang po ito. Ako naman, hindi po priority sa akin yung charter change. Ayaw ko na politiko ang makikinabang. Kung gagalawin po yung constitution, ayaw na ayaw po kami ang makikinabang. Dapat tao lang po ang makikinabang. Kung unahin po kami